Sa kaluyan may naglittering, ngunyan lang nangyari ang arog ka na sitwasyon. Pero di man po gigibo na rawtan sa sarong pansyon o kaya sa gadanta. Baka man kalagon man kami kung bakar man kami. Yan ang depensa ng 19 anyos na si Mark, isang pintor sa Legazpi City Public Cemetery sa Barangay Bonot. Matapos na may ilang hindi pa nakikilalang individual ang nagpintura ng kulay puti sa 51 nicho sa naturang sementeryo na nadiskubre kahapon ng isang concerned citizen. Aniya, bago pa pumutok sa social media ang naturang issue. Una na nila itong napansin pero hindi naman inireport sa mga kinauukulan. Hindi umano nila ito magagawa, taliwas sa mga ibinabato sa kanila na sila ang nasa likod ng pamimintura. Talaga, wala pa man kaming nagdirig-dirig pa man kami nagdirig-dirig, pero yarao na pintura. Ang nakainot pong nakailing ka to. So nakainot na nagdigdig na nailing nindang may mga pintura na diyan. Nag-imbestiga sinda kung sisi talagang naggibo ka to. Pero ang nadidin po mga gaya namin pintor. Ayon kay punong barangay Reynaldo Bendicio, iniimbestigahan na umano nila ang naturang insidente. Sa katunayan, nag-deploy na sila ng 3 tanod na magruronda sa naturang libingan hanggang sa matapos ang undas. Sa ganun pong pangyayari, bali binisita ko na ngayong umaga, siguro ko mga 7 o'clock, andyan ako kasi binisita ko nga yung reported sa akin. Tinanong ko na yung mga nagpipintura dyan kung may kinalaman sila o sino ang gumawa. Sabi nila, wala naman. Okay, binisita ko ngayong umaga. Bali, tinignan ko talaga yung mga nicho. As in, pinturado na talaga. Binura nila yung mga ng nicho. Nanawagan naman ang opisyal sa ilang pintor na posibleng nasa likod umano ng insidente na maging patas sa kapwa nila pintor at respetuhin ang mga yumao. Kumbaga, para magkaigwa siguro kay pagdidilin siya, although yan na mga sa nicho dyan, malinig na. Kunyan, siguro nakaisip na makakuha sinda pagdidilin siya, ginibunin na pinirenturaan so mga ining nicho. Kaya ginawa nila yun. Mali naman yun. Diba? Dapat, wag ganyan. Siniguro naman ng opisyal na mapapanagot ang mga nasa likod ng pamimintura sa mga nasabing nicho. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Minsan, may pintor man na